It's the Crocodile Island. Ayan. Saan tayo minulto? Sambales? Sambales, Adawangit. Ang gaganda rin ng dagat din, no? Purgatorio. Ilan-ilan lang. Bawal mag-shout out? Bawal ka man lang ha? Bakit medyo mababaw? Hala, kain tayo ng uni. Do we need to put this one? Oo. Marunong kayo lumangoy. Oo, kasi ang hirap lumubog yung naka-live na. Pero pag marunong lumangoy, mag-jacket kayo. Okay po. Hawak na po kayo sa logo. Yun pong upuan yung ano, yung blue na yan na dati. Balansin natin yan. Yes, CBG. Pero po po. Pwede kumawa. Pag ang malupit yun. Parang silang marunong. Relax kami lang. Kaya nga may life jacket. Iba, tayo lang doon. Dito lang. Jig ka dito, jig. Dito, saka doon. Magnito ka hindi. Aray. Floor! Floor, ready tayo, Floor! Ayan na. Ito dadali ko. At ngayon, ito try na namin yung snorkeling. Ayan, yung pag-snorkeling dapat may ganun gano'n. May, oo nga. Kuya, may ganun ba tayo? Sa ilaw? Sa bibig kayo niya. Hindi rin yun ano, te. Hindi na ako, hindi na tubig. Hindi rin siya advisable. Pero nagagano'n. Pagkahigit lang. Marta, guys, ano diri Marpes? It's now time. Oh, nahirapan ka. Papasok niyo yung tubig. Eto, maganda kasi masikip. Hala, paano ka gawin? Wala akong ilong, mabilis yan. Yes po, sir. So, bababa na tayo. Diyan na. Ay, tali mo nga kami. Ha? Live. Iya. Live. Live nga. Ibigyan mo nga dyan, sa ilalim. Yan. Thank you, diba? Halika na. May sea urchin. Bel, pangkapong. Wala sabihin, Gwen. Dahil ko, Ben. Ay, may oyong, Ben. Dapat kayo magkasya sa ulo. Ayaw mo pa? Di-adjust yan, di-adjust. Yun lang ang tanong. Marami si Orchin daw. Ayan. Subo. Ay! So, ako na. Oh, energy. Maganda yung boat namin kasi meron siyang sariling hagdan. So, mabilis kami makakaakyat. Ha? Halika na! Ano ba ito? Chader! Ah, di ba? Ay! Ah! Lumaba ka na. Oo. Ay, sadali. Dapat ilang mo dyan. Dapat ilang ni Gwen dyan. Kuya, baki ano ha? Tanggal mo na. Tanggalin mo na sadali. Paano na ka lumangoy? Oo naman. Sana all. Sadali lang. Go, diba? So yan guys, mag-wielding na po ako guys. Mag-wielding na po ako. Ano ka, Gwen? Ano ka, Gwen? Mag-wielding. Wait lang. Bababa yung tayo. Okay. Ito try natin. Tuloy ka nagkuha. Hoy! Naligo! Kato! Nagsa ba tatanan? Kilala na Chen. Ayan na. Ayan. Dahan-dahan Oyong. Ah! Marunong lumangay si Oyong. Diba? Ay!
Ginaw pala dito. Noon muna kayo ha. Dadali ko kayo sa ilalim. Ano? Ba't nakainom? Ang ganda. Ang ganda. Dadali ko kayo sa ilalim. Ang ganda. Ang ganda. David. Hawakan mo ka. Ang dinadala ko. Ang lakas ng karet. Ang ganda. Oh, okay. Hindi ka maligo sa akin? Ay, panibili. Ang ganda sa ilalim. Hello everyone! I'm Zamar Park. So ako muna yun ang mag-video sa kanila po guys. Kasi hindi muna ako malili kasi yun na yung allergic ko. Parang mahapdi tapos baka Ito si Ma'am Shiji. Sa kabila naman sa ni Brenda. Thank you so much din sa lahat po nang nag-follow sa akin guys. Nandiyan po sa Brenda. Sa Jig-Jog. Ingat Ma'am Shiji sa mga hello everyone. Ingat Ma'am Shiji. Spent a lot of water journey, but I finally here tonight. Maybe I'm walking back to the May ano dito, smart. Okay. Grabe na ang lakas ng Yung kaibigan ni Nemo, andito ang dami. Yung kulay blue. Hindi na kay Nemo yun. Ninyo na yun. Kaibigan ninyo. Hala, may boko, oh, boko. buko. Ang sarap ng buko. Buko oh, buko. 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 So, pag 75 isa. Hi guys! Hindi mga bakla. Buko. Sa kanila makaiba rin ang mga. Hindi nang iinom! Ako. Oo, dalawa lang. Umalis ka na nga kuya. Ako, Jig. Hindi na kuya. Anim. Ha? 8. Sandal dyan wala, di ba? Yeah, bigay sa yung buko yung me. Hi, me. Hawakan mo wala. Uy! No worry.
Ay. Kang Ma'am Shichi yan. Ma'am Shichi! Buko! Silent, sa'yo silent. Hintay na lang. Kaya lang, Ah! Meron tayong buko dito for... ay masarap pala ang buko pag nasa dagat, no? Oh, kasi may ano, maalat-alat. Buko sa dagat. Pero mahal na dito. Kasi yung buko na to, sa ilalim galing. Eh, ano? Yan, ito kamarat kuya. Ayaw, 75 pesos sa kita. Sabaw lang talaga. 75 pesos po, ma'am, yung buko. Arjen! Huwag ka nga! Eh, siya po yung nag-ano sa amin kagabi, guys. Ito na kami ng Ombar. Ombar, siya po talaga nag-ano sa amin. Siya po yung dahilan sa lahat. Bakit kami nalasing? Bakit kami nalasing? Kuya, kamay mo yung maano mo. Ano naman siya? Ang bigat po, guys. Sorry po, malikot yung kamay ko kasi. Ito na yun. Tatlo. Diyan lang, apat po yan. Anim na. Anim na. Tanteng! Kuya, huwag ka muna mag-ano kuya ha kasi baka yung iba ayaw uminom. O, meron no? Anim na. Ay, di ba? Ano na yun? Ma, ikaw ma. Meron ba isa? Parang yan yung matamis oh. Sa akin? Hi, hello guys. Iba na yung lahat. Yung talaga yung masarap yung bago. Ang sarap no? Si Mar, oy. Ang lawak sa ilalim. Kakatakot. Talaga wag kita talaga nabili na talaga siya ng ano. Nabibili talaga siya ng araw. Halata. Ako ba eh? Scar. Gatsing. Tapos sa dagat, pudpud, mo nang lahi ng lasa. Hindi siya pinagpanin kasi yung bunga nga natin alat. Sa palay, ito na. Ako ba ito yung tayo? Walang data. Ayan na ang ating buko. Ako ba ito ah? Ay, ano ba? Ma'am Shi, mag-ingat ka, Ma'am Shi. Baka, ano ka. Hindi ka naman marunong lumangoy. Totoo ba itong buko na to? Parang peki. Zamar. Hello. Laban pa rin guys, kapag pa rin tayo kahit pa paano. Live pa rin tayo. Laban na laban. Wala na ba? Napapano ka lang. Ayun, Awas. kasi o, napagdiri. Tumalis na hindi natakot. Sumasarugong sa'yo. Ay, wala tayong biscuit eh, no? Pupunta yan sa'yo yan. Sayang yung sky fish dun sa bahay. Eh, yawak ka. Dapat may kita kang gano'n. Good no? Libangan. Bayad na. Pa rin naman. Yo! Yo! Ano ito? Subay? Ang walit na eh. Sunok. Supo na. Ayos tayo. Gusto na kayo din sa babae. Ilan niya? Ha? 6. Aray? Wala na mag-snorkeling. Di pa nakukulang. Dito sa mga kamuti. Hindi ako nagpa-break kasi malipis yung buhok ko. Yan. Yung piling turista talaga kami, no? Ay, hindi ka isa. 250 lang. 100. Ready 300. Meron pa dito? Marami pa dito, oh. May tatlo pa. Dito nga, oh.
Na may tatlo pa dito. Bigyan mo yan si Ma'am Shi, kuya. Kasi bigyan ka niya ng bonus mamaya. Ano na to? Yung susunod. Boca Beach na yung susunod. Oka Beach. Yun pa yan. Maganda doon? Oo. Yung sinabi ko, napuntahan niyo. Ang sarap pag nakakahingal lang kasi ang lakas ng current ng water. Akin yan. So, ano nila malauo? Tapos babalik tayo, ang sasakyan natin speedboat papunta ng helmet tsaka para sailing. Pwede. Pwede. Yung chukok-mok yan mo sa May mong lungers. Yan. Ang dami. Tapos nag-hilo-hilo ako. Parang nawala tuloy yung tabi ng kailang kasi. Balik ko ito, di ba? Ngayon pala? Happy Mother's nga pala sa Scarlet Baby. So, sa'yo. Balik tayo. Babalik tayo. Package ko eh. Hindi ka naman more on working doon ba sa kitesurf. Ang maligo sa'yo. Ay, di ko marunong lumamig. Sakit ang allergic. Mas maganda nga yun, oh. Kinakasing ko. Bago na. Wala. Ako ang ulam mo. Ay! Kailangan airport. Long sandal. Maganda doon. Ay, tara bole. Ma'am Shi, nabasa niyo po. Tara dito. Tara dito. Uy, nanonood si ate. Si ate, thank you ba? Bongga daw yung poka. Bongga doon. Thank you so much, Ate Aneta. Yan yung sikat daw na poka. Maraming salamat po kasi nagpunta po lang. Bora. Try natin i- Ayan pa yung goggles. Yung goggles. Dito mga sorry kuya ha kasi nanagawin ako. Dahil Ito pa. Yeah. Yang. Sabi dito, oo. Libo din magagastos mo kahit magpatayo ka ng bahay. Ay, ito na Ma'am Shichi. Lady, kukuha ka pa ng building permit. I give and now I just Mahal. Sabi ni Kembot din. para niya. Sinala nila mga tao. Ma'am Shi. Hi! Oh my God. Enjoy much. Ang ganda nung ano. Ang lakas na talaga nung car. Hi, Hermie Dizat. You're sequencing, thank you. Hi daw sa Mara. Ay, blush on? Oh, wala? Thank you po. Thank you, Ate Rowena. Nakita nyo ba panandalian yung ano? Yung paglagay ko ng cellphone sa ilalim ng dagat. Kasi ano kanina inagalaw eh. Di ba next time bibili na ako ng waterproof na camera para pag may mga water activities, diba? So, makukuha na. Bongga. Thank you.
Bear hindi. Marami ding wala. Kasi may mga ano sa bahay nila. Sa mga trabaho. Batanes. Vanessa, actually, isa yun sa mga dream ano ko, vacation ko ang Batanes. Sa Palawan, yes. Ay, sayang. John Cabrera. Nasa Palawan kami sa April 10. Kaya mas masarap ang bakasyon. Saan ang daan natin mamaya pabalik? So, inikot talaga namin ang isla ng Boracay. Bukas uwi na po kami, Bear.
Saan po yung location ninyo? Ay, para alam ko, para masabi ko rin kay Papa Pro kay Brenda ko. Kung available siya ng date, syempre yung date, kung availability niya. Transportation, back and forth, and the hotel accommodation and everything. Jerusalem, Abuyog Lane. Sige, PM na lang po kayo. Thank you. Basta kami po, pag kaming apat, mag-arrange po siya ng 6 driving. Ayan talaga pinag-room. Wala na bumabag. Ah, okay. Kasi mga pool. Ito yung mga bahay dyan. Bali mga nagtayo. Ah, okay. Ayun, Sige, Miss Adora Macaraeg, just let me know. Sabihan kita. Kahit iparehas ko na lang sa TF namin dito sa Antique. Tapos, plus yung pamasahe po, back and forth. ayan yung kahapon. Kasi yung sa Palawan, basta ng alon. Thank you, Marites Abanales. Yung hold. Ganda rito ang sarap. In fairness sa mga talaga, kapag nag-camping ka, wala akong power bank. Sino ba may power bank? Package po yun, Ate Adora, 4 kami kasama si Brenda. Irene, PM mo na lang siya. Hindi ko alam kung bakit. Ay, talaga. Salamat. Ay, salamat, Adora. Talaga ba? Na-appreciate mo ba? Ay! Si Belmar. Nay! Makampas yung alon. Janet Besana Bulaklak Lopez. Ano to, kami, itong private, bangka. Good, 20 bucks ba? Good for 20 bucks to, kuya? Good for 20 bucks? 21. Ito hanggang 21 packs, 9,000. Private mo na yon. Tapos may island hopping na kayong kasama doon. At least kayo lang. Pwede may snorkeling. Yung snorkeling mayroon 65 na fee kasi yung gadget. Tapos, merong Crystal Cave and Crystal Cove at saka
my God. Cliff dive. Kung saan pwede kayo mag-dive. Sa apat na island yun. Oh my God! Sa? Oo nga, sa Romblon daw. Kasama yung sa lantern, di ba? Paikot. Saan pa tayo? Ikot pa tayo. Ikot pa. Sige po, thank you. Wala, inaantok si Melma. Kuya, aabot ba kami sa 5 hours ng helmet tsaka ano? Aabot ba yung helmet at saka para sailing namin for 5 hours? Aabot yan. Hindi ba? Baka malagyan ng Tatagal kayo sa grabe. Thank you, Adora. Sige po. Dito na lang. Anong oras po yun? Hindi, kasi hanggang 5 p.m. kami, di ba? Iniisip ko baka mamaya hindi kayo aabot ng 5 p.m. Hindi kayo aabot. Pakailan namin hanggang 5 p.m. Hindi. Kakain na kami, di ba? Diyan sa tapos after niya, gano'ng katagal? Ano lang. Kalahating oras ng takbo. Iikot pa tayo. Dadaan pa tayo ng Shangri-La. Ayaw ba? Okay naman yan. Pagdating doon. Mga 3 o'clock na balik na tayo. Kasi ano ba? 1:30. 1:30. Alas 2 kami doon. 2:30 alas na tayo. Kasi na tayo. Para sakto na tayo. Tapos 5 hours na yun. Ito yung Yokos. Yokos. By Mega World. Tawag dito, yung titigilan natin, saan? Kabits, nasa... Pwedeng maligo. Oo, pwede. Gano'n kadulo? Hindi pa tayo dyan. Lalagpas pa tayo dyan sa dulo na yan. Ha? Nakadulo ng pura. Ilang minutes pa? 15 pa yata. 15 minutes. Kasi medyo maalam. Tapos pabalik, 30 minutes. Ay! Thank you. Day, Brenda, mula dun sa ano, sa Poca, 30 minutes pabalik dun sa port natin. Tapos doon, sasakay tayo ng speedboat para sa parasailing and helmet. Kain na kaya tayo rito para hindi tayo may standby ng matagal dyan. No? Ito na tayo pag nagkatungkulan. May mga kain. Ay, ganito tayo mga kain ganito. Nakasukat eh. Sabi po, kanan po ka nalalayo naman. Poca. Oo, malayo. Hindi ko tayo ng Boracay. Ganun din. Hindi na ako nag-i-enjoy sa ano.
Ang taas ng alon. Dito lang muna sa side. Kasi shortcut pa tayo eh. Shortcut tayo. Kung kaya na namin sa kabila. Akala mo makakita tayo para sa balik. Mas malayo yun sa kabila. Malayo din sa likod. Para mas malayo yun. Ay! Kaya dito shortcut tayo. Pero dun sa harapan na yun. Dito tayo. Ang pupunta lang kami pa malayo pa. Yun nga eh. Mas mapapalayo na tayo.